na inabot yung katiksay. Ayun, inabot katiksay. Sana di pa ito makawala yung second catch natin. Provincial Vlogger. Good morning everyone. This is your Provincianong Waray TV. And welcome back to my channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na ang button na ito. So update na lang mamaya katiksay dahil biyabiyahe na naman tayo. Peace out. Update lang sa TIKSAY. Nandito namin sa spot. May nauna na sa amin maniniksay. Nandun sa taas ng puno. Update na lang mamaya. Yung TIKSAY huli. First catch natin ka TIKSAY. Nalaglag pa ka TIKSAY. Nalaglag ka TIKSAY, nalaglag. First catch natin. Nandun pa siya. Kunin na lang natin ka TIKSAY. Oh, wala na ka TIKSAY. Yung first catch natin ay hindi
Na inabot yung katiksay. Ayun. Inabot katiksay. Sana di pa ito makawala. Yung second catch natin. Parang malaglag. Ito na katiksay. Kinain to, good size na. Sa good size. So first catch natin, shout out kay Boss James Mendigo. Para sa iyo to mga tiksay. Boss James Mendigo, salamat sa suporta mo. Ang ating second catch ay para sa iyo. Patuloy lang Boss James sa pagsuporta sa atin. At salamat sa panunod mo Boss James. Sana inabot din yung katiksay. Ayun, katiksay naabot na rin. Second catch natin katiksay. Sana hindi ito mahulog katiksay. Ayun. Sa ating second catch, shout out sa mga viewers, para sa inyo to. To, para sa inyo to mga viewers, sa pagsusuporta nyo. Maraming salamat. Kunin muna natin yung ibababa muna tiksay. Sana inabot na naman yung katiksay. Sana inabot siya. Hindi inabot katiksay. Date lang naman. Update lang makatiksay, nasira yung bala natin, naputol yung plastic. Dalawa lang yung huli natin katiksay. Dalawa lang sila, same size.